Welcome back sa aking channel. Ngayon ay isishare ko sa inyo kung paano ko na-transform ang damit na to sa ganito. Nabili ko ang damit na to sa halagang 50 pesos. Yung pinsan ko, nagbebenta siya ng mga pre-love na damit. Pero walang pumapansin sa damit na to. Siguro dahil hindi na masyadong uso yung design niya. Kaya naisipan kong bilhin na lang at i-transform ito sa nauusong design ngayon. Kaya, keep on watching! Una, naglagay ako ng 2 inches mark para maging guide sa paggupit ng sleeve. Ginawa ko rin yon sa isa pang sleeve at ginupit ito. Ngayon naman, naglagay ako ng 10 inches mark mula sa lower part ng damit at ginuhitan ko ito ng isang mahabang straight line para maging guide ko sa paggupit. Pero kung kaya mo namang gumupit ng tuwid ng walang guide na straight line, pwede naman din. Yung lower part ng damit, yan ang magiging base ng top natin. Gumamit ako ng isang bra at kinuha kong guide ang side ng cap nito. Make sure lang na bago natin i-trace ay dapat ipinailalim natin ang strap at maganda rin na yung bra na ginamit natin ay sakto ang pagkaka-fit sa atin. Pagkatapos i-trace ay nilagay ko sa gitna nito ang ruler at gumuhit ako ng dalawang straight lines. Kung mas malaki ang boobs mo ay pwede mong i-adjust ang layo ng dalawang lines. Ngayon naman, gumuhit ulit ako ng dalawang lines para mas maayos ang pagkaka-curve ng ating cap at pwede na natin itong gupitin. Tandaan, hindi dapat kasama ang back part ng damit sa paggupit. Pagkatapos nating gupitin ay mag-proceed na tayo sa paggawa ng panibagong cap. Gamit ang bra na ginawa kong guide kanina ay kinuha ko ang length at width nito. Base sa measurement na nakuha ko ay gumuhit ako ng box-like na shape. Ang length ay 16 cm at ang width ay 12 cm. At nag-add ako ng 4 cm sa bawat guhit para sa seam allowance at para maging puffy ito kapag inattach na natin sa ating top. At ginuhitan ko ito ng curved lines para magmukha itong cap shape na ginupit ko kanina. Walang exact measurement itong curved lines, basta lang hindi ito magmumukhang stiff. Pagkatapos kong gupitin ang first cap ay ipinatong ko ito sa isa pang tela at tinrace ko ang side nito bago ko ginupit. Ngayong may dalawang caps na tayo ay i-zigzag stitch natin ng upper part nito para iwas kastas. Tapos, tupiin natin ito ng isang beses para maging case ng elastic band at isukat ang lapad ng elastic na gagamitin natin at pwede na itong tahiin. Naglagay ako ng safety pin sa dulo ng elastic band para madali itong ipasok sa case. Ganito rin ang ginawa ko sa isang cap. Kapag natapos na nating ilagay ang elastic sa case ay isukat ang haba nito sa cap shape na nasa top natin at gupitin ang sobra. Lagyan din ng clip o pin ang magkabilang dulo at tahiin ito para di matanggal kapag sinimulan na natin ang basting stitch sa curved side ng ating cap. Ang basting stitch ay straight stitch. Ito ang curved side ng ating cap at dito tayo magbe-basting stitch. Hindi natin kailangang mag-back stitch dito. Ituloy lang natin ang pagtahi hanggang sa kabilang dulo ng curve ng ating cap. At pagkatapos ay pwede na nating simulan ang pag-gather ng fabric. Siguraduhin lang na mahaba ang nakalaylay na sinulid para hindi tayo mahirapan sa paghila. Hilain lang ng dahan-dahan ang nasa itaas na sinulid. Hindi natin kailangang magmadali para hindi maputol ang sinulid.
Ganito ang magiging itsura nila pagkatapos. Sinet aside ko lang ito at ngayon ibinawasan ko ng 4 cm ang gitna ng top para mas madaling i-attach ang ating cups. Tinupi ko rin ito ng 2 beses at tinahi ng straight. Pagkatapos gamit ang pins ay pwede nang i-attach ang ating cups sa cup shape. Make sure lang na nakaharap sa atin ang wrong sides ng cups at top. At maayos din ang lining ng gathered fabric para mas maganda itong tignan kapag natahin na natin. Straight stitch ang ginamit ko sa pag-attach ng cups sa top. At pagkatapos ay zinigzag stitch ko ang seam allowance para iwas tastas. Ganito ang magiging itsura kapag na-attach na natin ang cups sa top. Ngayon ay nag-fold ako ng 1 inch mula sa gilid na tahi ng magkabilaang side ng top. At tinahi ko ito ng straight upang mabawasan ang lapad nito at para maging guide na rin sa pag-attach ng sleeves. Ganito ang magiging itsura nila. Pinantay ko sila at gumuhit ako ng diagonal line sa back part ng ating top. Mas magandang isukat nyo muna ang top para malaman kung gaano kalapad ang inyong ibabawas. Pagkatapos, naglaan ako ng 1.5 cm bago ito gupitin dahil ayoko ng masyadong masikip. At tinahi ko ito ng straight stitch. Pagkatapos, zinigsag stitch ko naman ang side nito. Ngayon, ang bottom part naman ng ating top ang kailangang i-zigzag stitch. Pagkatapos ay finold ko lang ito ng 1 beses at tinahi ko ng straight. Kung gusto nyo ng mas maikling top, ay pwede nyong i-double hem na lang ito. Pag natapos na nating tahiin ang bottom part ng ating top, ay pwede na tayong mag-proceed sa sleeves. Binaligtad ko to at dinouble fold ko ang upper part at nilagyan ko ng pin. Kailangan magkasing lapad ang pagtupi natin at ang elastic band dahil ito ang magiging case niya. Tapos, pwede na natin itong tahiin. Huwag din kalimutan maglaan ng gap kung saan ipapasok ang elastic. Ngayon naman ay sinukat ko kung gaano kahaba ang elastic na kailangan para sa sleeve. At ginupit ko ito. Nilagyan ko ng clip ang kabilang dulo ng elastic at safety pin naman sa kabila at ipinasok ko ito sa gap ng sleeve. I-push lang natin hanggang lumusot ito sa kabilang side. Ngayon, tinanggal ko ang safety pin at clip at pinagdugtong ko naman ang elastic sa pamamagitan ng pagtali. Pagkatapos, tinahi ko na ang gap ng sleeve at ganun din ang ginawa ko sa isa pang sleeve.
At ngayon ay ready na itong i-attach sa ating top. Hinan-stitch ko lang dahil masyadong makapal at hindi kaya ng aking sewing machine needle. Ginamit kong guide ang 1 inch na lapad na tinahin natin kanina mula sa gilid na tahi ng magkabila ang side ng ating top. Ngayon naman ay ginupit ko ang black ribbon na nasa back part ng damit at pinagdugtong ko ito. Tapos, hinan-stitch ko ito sa gitna ng ating top. And for the last step, pinutol ko ang excess thread para malinis tignan. And that's it! Ready na ang ating DIY bustier top. Maraming salamat sa panunood mo at kung nagustuhan mo ang video na ito, please hit the like button and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe at pwede mo ring pindutin ang notification bell para updated ka sa iba pa nating upcoming sewing tutorial video. Bye-bye!